Actually, dito rin kanta, kapag sarangay mga kita, ito rin yung kanta, Friends. So, Okay, friends gusto yan. mo niya. Kami yung gitar banday. Kasi sila na yung mga kapsun kumakanta, actually, pag hinay lang nila, practice ko lang. Hindi na nag-practice. Sasave ako dito. Hinay na mo lang ng gitara, yung hindi gitara yun. Kahit ano yung kanta, kung ko lang. Wish. Gusto yan nila.